Yan, sige. Loe, Tingnan ko lang. pasok na sila. Yan na yung teacher nyo. Teacher nyo. Nagtitraining sa inyo. Pasok na. Lagot kayo. Pasok, dito. Okay, pumasok kayo ngayon. Pasok. Sunod sa loob para makakain kayo. Kanina pa kayo nasa labas. Hindi napapagod. Oh. Pasok na. Buti ka sa mulo. Wala, sumasagot eh. Pasok na yan. Huwag kayo magsagot-sagot. Face the wall. Face the wall. Allah, face the wall daw. Pag walang mga bird. matigas ang ulo, face the wall. Jilo, pasok sa loob. Pasok sa loob. Loe, pasok sa loob. Yan yung bahay nila. Loe, Jilo, pasok sa loob. Pasok. Doon na, huwag ka na mahiya. Loe, pasok. Pasok, birds. Woohoo! Oh, magic word na yon. Magic sounds. Yan na, sige na. Pasok na. Oh, bakit ka ganyan? Tumakbo, bilis. Parang habulin. Pumasok na kayo sa loob. Kanina pa yan sa labas. Bakit ayun yan sa loob? Kaya nga, mas gusto na tuloy nila dyan nakalapag. Diyan na lang kayo? Kasi hindi na sila nalalaglag. Oo Yes, daw. Sumagot. Matigas ang ulo ni Jilo. Tigas eh. Jilo. Sumagot eh. Jilo. Oo daw eh. Pasok na. Sina. Bloy, mauna ka na, Bloy. Dito. Ay! Bad. Bad na. Lumipad na. Bad na. Diretso Bad. sa loob, ha? Diretso sa loob. Pasok. Bad birds. Wala na. Ayan o. Bad birds. Wala, matigas ang ulo. Kayong dalawa. Oh, yun. Sa loob. Yun. Pasok. Pasok kayong dalawa. Pasok. Jilo, Ano yun? pasok na. Pasok. Kayo Loe. Dali. Pasok na. Loe, pasok dito, dadaan dito, ganyan dito. Oh, ang bilis. Wala. Sa ulo talaga. Makulit. Makinig sa teacher. Wala. Face the wall. Ang kulit talaga nyo ang kulit. Pagbalik ko, pag hindi pa kayo nakapasok. Lagot kayo. 3, Pasok. 5, Blow. 4, Go inside. 3, Yellow. 2. Wala. Very good. Ikaw, Bloy. Okay, pumasok ka na. Dalian mo. Very good, Jilo. Very good. Very good. Ikaw, Bloy na lang. Sige na, diretso na. Sige na, Bloy. Huwag matigas ang ulo. Huwag matigas ang ulo, Bloy. Magpasok ka na sa loob. Pasok sa loob. Dalian mo, doon ka na dumaan. Dito ka dumaan. Sige na. Yan, sige. Diretso. Very good. Yay! Good birds. Yan na kayo, ha? Yan na muna kayo kasi di na kayo kumakain kanina pa kayo sa labas. Yan yung dalawa.